Underwater, you can't breathe here. You've been looking for somebody like me. I've been looking for somebody like you. Ooh. Good morning guys! Welcome sa part 2 ng vlog natin dito sa Pagudpud! Yeah! Whoop! Okay guys, katatapos lang na yung magagahan. Yung palang sa room natin may libre pang breakfast yun. So nakakain na rin kami, papunta na kami sa dagat ngayon para mag-swimming. Tara! My heart is running out of time. I need you right here by my side, and I can be everything you want. 'Cause you can be, yeah, a submarine, yeah. We're going deep, yeah. We're going deep, Ang ganda dito guys, subukan nyo mag-swimming dito, mag-enjoy kayo. Woo! So dito na tayo sa resort natin, Evangeline Beach Resort. Balik na tayo. Bihes. Tapos uwi na tayo. Dadaan tayo ng Vigan. Tingnan nyo. Okay guys, nandito na tayo sa iLocos. Makikita nyo, puro souvenir at mga tinitinda rin. Kapampangan yun. Kahit saan ka umarap, puro souvenir. Yes po, ma'am. Puro dami. Ay, sando. Sando mo? Tingnan mo. 180 pa, may 180. Sando? Kaya magkano pa yung sando nyo, ma'am? 150 yung white. 150 yung white. Yung color? 190 po. 90. Mura ba siya na? Tingnan mo dun. 150? Malilit yung sizes natin. Oo, maliliit lang daw. Parang kay ma'am lang yung size. Pambabae. Gusto mong muscle? Muscle shirt na lang. Hindi, lalabas yung tiyan ko. Hangin siya na, hangin. Pero maganda, magkano to? 150. Ay, di, 190 pag colored. 150. Ay, 190 pag colored. 150 yung white. Gusto niyo, ma'am? Oo, ma'am. Anong gusto mo? Damit din. Ano pa magagawa dito? Puro bilihan tong no. Itong Kali Crisologo na to, puro bilihan lang talaga no. Urigo. Uy, taba. Hoy, tabatchoy. Dakita mo lang ni mamo. 1 hour no. Inumi ako. Dakita mo lang. Sige, dakita mo. can see you underwater, holding on to me, and I won't let go. Taking back
Thank you. So, kain tayo ng empanadas. Kita na naman ako dyan. Empanadang... Ay. Ano yung empanada ko hindi? May chicken? Poge? Toge? Topa yata yun yan. Ate, ano sa cup nun? Alog dali sa egg tsaka papaya po. Wala pala sa sinabi. Tama magkapunan, dapat magkapunan tayo niya. Anong oras ko? After 8. Pampanga tapamul. Sabaran nyo yung tatam. Pampanga tapamul. Sarap. Ay, mag-video ka? Hindi. Thank you, Dad. Salamat din po. Empany, nakakaiba. Panada. 1 to 10. Anong price? Ha? 1 to 10. 3. You don't even know what you do to me, how you make me feel. Whoa. Oh, come and set me free, baby. Can't you see? You are my submarine. Whoa. Okay guys, dito ko natatapusin tong vlog na to. Sa mga hindi pa po nakakilala sa akin, please subscribe para makita nyo pa po yung mga susunod na ipapost natin. At pagdadrive pa tayo, pauwi ng Pampanga. Thank you!